Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluluto tayo ng isang napakasarap at napakalutong na oven roasted pork belly. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating special recipe ngayong araw na to. Gagamit tayo dito ng isang slab ng pork belly o liampo. Gagamit din tayo dito ng Shaoxing cooking wine, sea salt, pwede rin tayong gumamit dito ng rock salt, 5-spice powder, black pepper powder, ito yung pinong-pinong paminta, at kakailanganin din natin dito ng extra na asin na ilalagay natin sa ibabaw ng balat ng liampo habang nilo-roast na natin ito sa oven. Umpisa na natin! Ilalagay lang natin yung liampo dito sa taas ng plato. Handa na tong aking Shaoxing wine. Ilalagay ko lang ito sa taas ng liampo at isi-spread lang natin o ikakalat natin. Kung wala kayong Shaoxing wine, pwede kayong gumamit ng sherry cooking wine, mirin, o di kaya sake. Siguraduhin lang natin na nalagyan na natin lahat ng area nitong laman ng baboy dahil napakalaking tulong nito na pampalasa. Ngayon, ilagay naman natin yung asin. Ang gamit ko dito ay coarse sea salt. Ito yung malalaking butil ng asin. Pwede rin kayong gumamit ng rock salt. Ito yung karaniwang nabibili sa palengke. Siguraduhin lang din natin na na-distribute natin yung asin mabuti. Pagkatapos ng asin, yung 5-spice powder naman. Itong ingredient na to ay binubuo ng 5 individual na ingredients. Ito ang Chinese cinnamon, cloves, star anise, fennel seeds, pati na ng Szechuan pepper. Meron itong binibigay na kakaibang lasa na nagpapasarap dito sa ating dish. Siguraduhin din lang natin na na-distribute natin ito mabuti dito sa pork. At kung mapapansin niyo, gumawa ako ng incision dito sa pork. Nang sa ganun, madali nating ma-distribute yung ingredient at madali din itong ma-absorb nitong pork. Nandito na tayo sa pinakahuling ingredient na ilalagay natin dito o irarab natin dito. At ito ang black pepper powder o ang pinong-pinong pamintang itim o itim na paminta. Mabibili ito sa inyong suking sari-sari store. Alright guys, so ang gagawin natin dito, dating gawi, sa spread lang natin dito sa liampo. Yan, siguraduhin lang natin na pati dun sa loob ng incisions nilagay natin ito para ma-absorb mabuti nitong pork. Yan, halos tapos na tayo. Ngayon ang gagawin natin dito ay papabayaan muna natin ito na ganito. So ang gagawin ko ay babaliktarin ko lang at tatakpan natin ito. Gagamit tayo dito ng cling wrap nang sa ganun ay masil ito. Yan, kikling wrap lang natin itong meat nandito sa plato at i-refrigerate lang natin ito ng ilang oras. Nang sa ganun ay ma-absorb ng pork lahat ng nilagay natin dito na rub. At after nating ma-refrigerate, oras na to para ilagay natin sa oven. Okay, after nating maghintay ng ilang oras, sa wakas, pwede na nating maumpisahan ang pag-roast nitong ating pork belly sa oven. Bago ang lahat, tanggalin muna natin ang cling wrap at ihahanda na natin dito yung baking tray. So, ito na yung ating baking tray at nilagyan ko na ng aluminum foil sa itaas. Ang gagawin natin ngayon, ilalagay lang natin yung pork dun sa ibabaw ng aluminum foil. Ganun pa rin yung forma. Yung side na may meat na dun sa ibaba, yung balat nasa itaas. And then ngayon ang gagawin natin ay titiklopin lang natin itong aluminum foil. Nang sa ganun ay makuha nito yung shape at yung lapad ng ating pork belly. So, in short,
titiklopin lang natin na hanggang halos dumikit na sa pork belly yung sides nitong aluminum foil. Mukhang napahaba pa yung description yung kesa dun sa nauna no, may pa-in-short pa ako. Basta, itiklop na lang natin yung aluminum foil na kagaya nito. Ang susunod natin gagawin ay bubutasan lang natin yung balat nitong pork belly. Gumagamit ako dito ng metal skewer. Ito yung same skewer na ginagamit ko sa paggawa ng kebabs. Pero kung wala kayo nun, okay lang. Pwede kayong gumamit dito ng napakatulis na kutsilyo. Yung tip lang o yung dulo ng kutsilyo ang gagamitin natin At may technique din tayo dito sa pagbutas. Siguraduhin natin na yung balat lang yung nabubutas. Hindi natin ito itutuloy-tuloy to the point na tumagos. So, dapat yung taas lang. Ginagawa natin ito nang sa ganun may lalabasan mamaya yung mantika habang nire-roast natin. At nakakatulong ito ng napakalaki sa pagpapalutong nitong ating pork belly. Lalong-lalo na dun sa palat na part. At this point, ilalagay na natin dito yung salt sa taas ng pork belly o dito sa skin. Siguraduhin lang natin na na-distribute natin ito. So, isa-spread lang natin itong salt at huwag kayong mag-alala dahil hindi naman naalat talaga itong pork belly dito. Ang purpose ng salt ay pinoprotektahan lang yung balat ng pork na masunog kaagad-agad habang nire-roast natin. Nagbibigay din ito ng kaunting flavor dito sa ating balat ng baboy. Naalala na yung binutas natin kanina? Pumapasok yung lasa ng salt doon. Kaya ngayon nakakatulong ito. Later on, tatanggalin din natin ito kapag ibubroil na natin itong pork. Okay guys, sa puntong ito, ihanda na natin yung ating oven Siguraduhin natin na mainit na to dahil iro-roast na natin dito yung pork belly. Ito yung parte kung saan niluluto lang natin yung pork. Hindi pa natin ito pinapalutong, so mamaya pa yon. Makaraan natin i-roast yung pork, tanggalin lang natin to sa oven. Makikita nyo yung asin na muo. Ang gagawin natin ay tatanggalin lang natin ito sa pork. Wala ko ng tong. Medyo mainit pa kasi ito. At tatanggalin lang natin sa pork. At pagkatapos nito, ilalagay natin yung pork sa isang grill rack. Ilalagay lang natin yung ating grill rack na may pork dun sa same na baking tray. At ngayon, uumpisa na natin ang pag-broil. Dito na mangyayari yung paglutong ng balat ng pork. Pagmasdan nyo mabuti habang makinis pa yung balat, ipapasok ko na ito sa oven at mapapansin ninyo. Makaraan ang ilang minuto natin na pag-broil. Ito na yung itsura. Diba? Ang laki ng pagbabago at sobrang lutong na ito. Amoy pa lang nakakagutom na. Naririnig niyo yun, no? Nako, napakalutong. Ginutom tuloy ako bigla. Iiwain ko lang to. Nang sa ganun, pwede ka nang makain maya-maya. Iiwain ko lang to. Pagkatapos ay i-arrange lang natin to sa isang serving plate. Bango. Mukhang hindi ko na matiis tikim ako kahit isa lang. Tingnan natin. Para sa kumpletong recipe, bisita lang kayo sa panlasangpinoy.com. At sana, pakilike din itong ating video. Maraming salamat. Ito ng ating oven roasted pork belly.